po mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng braised pork. at meron po tayong rice, pangimagas, dalandan at pipino. At meron din tayo ditong bawang, yan, pang kontra high blood. Ayan, isa na lang pong special na araw ngayon dahil meron na lang po tayong makakasama sa online collaboration ang aming bagong kaibigan na si Kimpox Vlog. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanila, please panoorin natin to. Wow. Grabe. Oh. Harap. Harap. So ito, unang subo para sa inyo mga ka-foodie. Ayan guys, napanood natin ang bago nating kaibigan na si Kimpox Vlog. Mga ka-foodies, si Kimpox Vlog po ay nakabase po sila sa Spain. Kasama po niya nagmumukbang ang kanyang partner na si Ma'am Kimberly. Ayan. Sana mga ka-foodies, suportahan natin sila at mag-subscribe na po kayo. Masasarap po yung mga pagkain kinakain po nila. Ayan. So, sana po suportahan po natin sila at huwag kalimutan Subscribe! Ayan. Bago tayo kumain, mag-pray muna po tayo. Spirit, Amen. Lord. Amen. Amen. In the name of Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Ayan. Malinis na po yung kamay namin mga ka-foodies. So, kain na po tayo mga Kain na po ka-foodie. tayo. Ayan. Sabay tayo. Mga ka-foodies, ang unang subo para sa inyo. Kimpox Vlog, para sa inyo ang unang subo. Harap. Harap. Sarap. Tingnan ko ng ano na. Ang lambot. Nakikita niyo guys ha? Sarap. Lambot po, oh. Bawang po. Tignan niyo yung ikaw ko guys. Bawang Pag kasi. naubos na yung bawang ko, pipitas na lang ako dito. Ha? Sarap. Tama-tama lang yung ano niya. Tempra. Oo, ang sarap. Ang sarap guys. Mga ka-foodies, sa Kimpox Vlog po, ang ibig sabihin po ng Kimpox Vlog ay yung Kim, ang pangalan po ng kanyang partner ay Kimberly. At si Kimpox po, kasi po pangalan niya, ano kasi pangalan niya? Kimpoy. So, ang meron na daw pong Kimpoy, so ginawa na lang niya Kimpox. Kimpoy, Kimpox. So, pinagsama po yung pangalan ng partner niya at saka siya, kaya naging Kimpox Vlog. Taga Spain po sila. Kaya mga ka-foodies, supportaan po natin si... Saka masipag silang na, sumusuporta din sila sa mga premieres ng mga Pinoy mukbangers po. Kaya supportaan po natin ang Kimpox Vlog. Ayan, mag-subscribe na po kayo sa kanya at mag-enjoy po kayo sa kanila kasi masasarap silang
masarap yung pagkain nila. Sa amin sa kasamang nilang nagmumukbang yung mga barkada nila. Masaya po silang nagmumukbang. Sarap na. Lambot. Lambot na. Sarap, no? Tingnan mo, oh. Sarap. Sarap. Bawang. Sarap. Pipino. Sarap ng pipino, ang tamis. Taba. Sarap. Sarap. Lambot. Lambot ng baboy. Lambot, oh. Shoutout pala sa ate ko, kay Christina Rodriguez. Binili niya akong damit, oh. Binili niya akong damit. Salamat, ate. Sana sa ulitin dress naman. Nanonood ako ng premiere. Nag-uumpisa na si Chef Obang. Chef Obang, shoutout sa'yo. Pag wala ako sa naka-silent viewers po ako sa'yo. Ito. Sarap. Nalagyan. Mga ka-Foodie Beef, supportan po natin sina Kimpox Vlogs po. Yan. Sarap. Sarap. Bawang. Sarap. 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 Panalo. Sarap. Sa Kimpox Vlog po, yan po yung napag-usapan namin kakainin ngayon, yung braised pork po. Parehas po kami kinakain ngayon. Naubos ko na. Tsaka mababait po sila, no?
Masipag din silang nanonood ng mga premieres po. Sarap. Ayan. Naubos po yung yung pork natin, tsaka yung rice natin. Ubusin na lang natin ito. Meron tayong shoutout ngayon sa mga nag-comment sa live chat natin sa Facebook. page. Apa. Ayan. Ito, shoutout muna natin sila. Mga viewers po natin sa Facebook Live, nung nag-live po kami sa Facebook. Sina Ma'am Annalisa Catalan Ramos, Lopez AJ from Mabalacat, Maria Mary Arsenas, Rowena Guevara, Nancy Lidel, Florida Frebet. Ayan. Thank you so much po sa panonood po ninyo nung nag-live. First time po namin mag-live sa Facebook. Maraming salamat po. At syempre gusto din po namin welcome po yung kauna-unang nag-avail po ng membership po namin na si Lunch Break ASMR. Nag-avail po siya ng Golden Bee. Ayan. Maraming salamat po. Please mga ka-foodie, supportan po natin si Lunch Break ASMR po. Mag-subscribe na din po kayo sa kanya. Masarap yung kinakain niya, guys. Oo. At saka syempre yung mga kakulab po namin, si Kim Fox Vlog po. Kaya mga kapudibis, mag-subscribe na po kayo kay Kim Fox Vlog. Ayan. Opo. Magugas lang po kami ng kamay at maglilinis dito at meron tayong palaro ngayon. Mag-enjoy kayo mga ka-foodie. Ayan. Sasalubungan natin ang 2021 ng masaya at good vibes. Yes, kaya mga kapudibis, maglilinis lang po kami. Bye-bye! Hi guys! Ayan, malinis yung kamay namin at malinis yung mesa at maglalaro tayo na What's in the box? Ayan, hindi po natin alam kung anong laman nito at ilalagay nila. Ang nakakaalam po nito yung mga pinsan namin, mga armies. Nasa harap po namin sila. Yes! Kaya mga kapudibis, start na tayo. Sinong mauna? Jack and Poy? Jack and Poy. Jack and Poy! Ay! Natalo ka, ikaw ang una. Siyempre, ano? Baba mo na. May laman na, di ba? Oo. Kinakabahan ako. Taas ka, siyempre. Taas ka. Isang kamay lang? Oo. Game? Game. Sigurado. Ay! Ano kaya yun? Kakarog ko. Talagang di mo makita. Wala mo ng laman eh. Meron? Ay! Ano yun? Uy! Ano yan? Wala ka! Ano na? Uy, ano yun? Wala. Kinabahan ako. Ano yan? Hulaan ko? O, syempre, walaan mo. Paano pag hindi ko nahula? O, ako yung next. Putiki! Putiki! Ano yung Ay! Tara! O, next. O, paano tayo magtakip? Eh! Nadadown ako. Game? Sumakit ang ulo ko. Gay na? Game? Game. Ako na, ne. Wow. Ay, ano? Bigyan niyo ko Dito? Oo. Next, ano naman kayo laman nito? Hindi ko alam! Ay! Ano yun? Ano yan? Ano yun? Ay! Ano yun? Hindi ko nakakatakot. Ano
Ano yan? Wala! Ay! Nakakagat! Ay! Ay! Malaking bibig! Ano yan? Oh! Ay! Ano ba ito? Palaka! Palaka! Hindi! Ano yung ano niya? Dila! May dila! May dila! Ah! May dila! May dila! Wala na! Pinagpawisan! Ano na? Ayun o. Ay, suso! Ayos ka dahil! Yak! Suso! Yes, girl! Next! 1-1! Wawana! Game? Game? Yan na. Game. Okay, ako na. Okay na? Relax naman! Meron? Kalkalan, me. Sige. Ayan o, gumagapang. Hala! Ano? Narinig ko gumagapang. Meron? Hawakan mo sa ilalim, kaya. Ano yan? Ano pag di ko inula? Wala, kailangan mahula mo. Pag di mo mahula, masasakpok ka. Ano? Taas mo yung ano. Paano pag di ko nahula? Wala, masasabunot ka. Hindi. Ano to? Ala, ulan mo! Ano ba yan? Baka po di... Mga armis, ha? Wala! Hindi. Bulati! O yun, bulati! Sabi ko na yan, nakahawak ako ng bulati! Takip ka, takip. Uy, nakakatakot ako naman. Sa ulo! Ay, ako na? Game? Ikaw na, madam. Ikaw! Ay, ako na? Ang kalaki ka ulit. Game! Game! 1, 2, 1. Gumagalaw! Ano yan? Oh! Ah! Oh! Ano yan? Ah! Ay! Oh! Ay! Ano yan? Gumagalaw! Hindi ko makaya! Madam! Ayoko na! Madam! Gumagalaw! Ano kaya ito? Makatukot ako! Tuktukan ako! Ay, abingan na! Aha, hindi natin. Di na gumagalaw. Gumagalaw ka na! Madam, ikaw na lang! Madam, ikaw na lang! Madam! Tutugak-tugak niya! Ano na ka? Ay, balak ka! Yak! Pala ko! Ikaw na! Naka ano na tayo, pinagpawisan pa ako. Naka-aircon na binag.
Eh, kasi di ba may nag-request nito? Oo. Game? May nag-request po nito. Opo. Okay, ako na. Pera yan. Diamante, kunin mo na. Diamante. Ano, gumaganda mata. Ano yan? Nasa sa loob? Bakit hindi ka magsasalita? Ba't nasa sa loob? Paano nagsuka? Ulaan mo nga. Ano yan? Sakmalan, be. Ha? Ano? Madaming paa. Ay. Gamba? Ay, Diyos ko. Guys. Ba't ka sa loob ka, diri? Meron pa? Ay, isa na lang. Ano ko na naman? Okay, ikaw na. Next. Okay. Ang gusto ko eh. Ano yan? Mainit? Uy! Laro. Ano yan? Ano kaya? Ayun na to. Ay! Magalaw. Ay. Ay. Buleg! Ay, buleg! Ay, buleg! Oh. Wow! Dalag. Dalag. Oh. So, 3 all? Ay, meron pa? Okay, ayan. Ayan. Natanggalin na natin. Ayan, so, mga ka-foodie bees, sana po nag-enjoy po kayo sa Yes. video natin kahit na po na muntik na po kaming atakahin dito. Yes, tignan yung pangos ko, guys. Maraming salamat po, mga kapudibis. Kaya, mga kapudibis, Sana po nag-enjoy pa rin po. Sana po nag-enjoy po kayo sa games natin ngayon. oo. At maraming salamat sa kay... Kimpox Vlog. Yes, Ayan, maraming thank you so salamat much po. Ay, supportahan po natin si Kimpox Vlog at mag-subscribe na po kayo sa kanya. Kimpox Vlog. Kimpax Vlog, ayan po, guys. Maraming salamat po. Mga kapudibis, lagi niyong supportahan ang aming mga videos. Opo. Ayan. At i-share nyo na din po at mag-visit na din po kayo sa Facebook page din po. Yes. natin. Ayan. Kaya mga kapudibis, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.